Hello guys, sa kasulukuyan nandito ako sa bahay, nakahiga, nakatingin sa kawalan, madilim, Oh no! wala akong maaninag. Pero, alam nyo ba, time check, 9 p.m. Walang kuryente dito sa amin. Kanina, habang kumakain kami, ang ulam namin, pritong isda, tilapia. Tapos, biglang nawala ng kuryente. Alam mo yung sobrang daming tinik ng isda, tapos biglang mawala ng kuryente. Di ba nakakaloka? Tapos yun, dumating naman agad. Tapos ngayon, habang, alam mo yung gusto mo nang mag-relax, tapos ka nang kumain, nood-nood lang ng movies, tapos, nandun ka na sa kasagsagan ng panonood mo, nandun na sa exciting part. Alam mo yun, yung kinakabahan ka na, na-excite ka. Bigla na namang walang kuryente. Di ba nakakaloka? Tapos, mas nakakaloka pa dyan, yung electric provider namin, sobrang stricto. Alam mo yung kanina, puputulan na daw kami. Kasi nga, nagbibigay sila ng bill first week ng buwan. Tapos, ang palugit lang nila 1 week. Halimbawa, binigay nila yung bill June 1. So, ang due date niyan, June 7. Tapos, pag di ka pa rin nakabayad ng June 7, ang disconnection date na is 10. Ganon. So, parang nagbigay lang sila ng talaan na 2 days. Talagang namumutol sila, guys. Alam mo yung pupunta talaga sa bahay mo para sabihan ka na puputulan na kayo pag di pa kayo nakabayad. Ganon sila ka-stricto. 'Di ba? Kumbaga, wala ngang 2 weeks eh. Walang 2 weeks. Walang 2 weeks. Pero, namumutol sila agad. Sobrang stricto. Tapos, yung serbisyo, ganito. Yung halos gabi-gabi na lang, walang kuryente, patay sindi yung ilaw, kala mo naman, Pasko na. Alam mo yung ginagawa nilang Christmas light, yung mga ilaw ng mga pamamahay namin? 'Di ba? Ganon sila kalala. So, sino ba naman ang hindi maiinis kapag ganyan yung sitwasyon nyo, 'di ba? 2024 na, hindi naman kami nasa liblib na lugar. Nasa ano na kami, nasa bayan na. Kumbaga, ang sinasabi nga nila, ano daw, yung isa sa pinaka maanong bayan. Kumbaga, rising, wow, rising. 'Di ba? Hindi na kami nasa liblib na lugar, pero ganito yung sistema. Diyos ko guys, nakakasakit ng ulo. Alam mo yung, ang init-init. Tapos ganito pa, ang dilim-dilim. Oh my goodness. Hay nako. Ano na, ganito na lang ba tayo lagi? Nasa dilim? Ha? Kailan magliliwanag yung mga bahay namin? Diyos ko po. Ay nako. Wala lang, na-share ko lang sa inyo kasi sobra na talaga, sumusobra na talaga sila. Tapos, minsan pag magbabayad ka pa, alam mo yon, magbabayad ka dun sa, sa opisina nila. Alam mo yung hindi mo mala makitang nakangiti yung mga cashier. Alam mo yung parang susuplada, akala mo kung mga sino. Yung dati nga, na ano yung asawa ko na bad trip pag uwi dito, galit na galit, inis na inis. Sabi niya, kung hindi lang daw babae yung cashier, baka daw nasapak niya na kasi pagbayad niya, yung resibo, binigay sa kanya, yung resibo, patapon na binigay. Yung tipong hindi man lang inabot ng maayos. Yung parang tinapon lang daw. Yun, dun sa may patungan, dun sa may patungan naman, hindi naman tinapon sa baba. Pero 'di ba, 'di ba respeto naman. Tsaka dapat kapag ganyan ka-share ka, dapat marunong kang mag-smile, marunong kang mag-greet. Hello po, good morning, o ganun. Hindi yung kala mo kung mga sino. Kala mo sila na may-ari ng buong Pilipinas, kung makaasta. Ay, naku, Diyos ko po. Ay, nako. Bakit kaya may mga ganong tao na porket ganon yung trabaho nila, nasa aircon sila, nakaupo lang sila, yung kung makaasta sila, akala mo kung sino.
Sana naman, isipin niyo naman na yung mga nagbabayad sa inyo is mga customer 'yan. Diyos ko, kung walang customer, wala kayong trabaho. Kung walang magbabayad ng bill, wala kayong trabaho, 'di ba? Ay naku.